Sa kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi, Metro and Mega Manila. Philippine Standard Time, it is now 29 minutes after 7 o'clock in the evening. How are you doing, guys? Hope you guys are having a great time. Hey, by the way, my name is Diego Bandido, and I'm going to be keeping you company straight up until 9 o'clock in the evening with all the great hits in store for you guys. And I hope everyone is having a great time, okay? You know what I'm saying? Ha, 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 ha. Aray! Bakit ka na naman ang hampakdang? Ay, peste ka, nag-i-English ka na naman. Sayang naman kasi yung pormahan namin ngayon. Ngayon ay naka-long sleeve tayo. Manong driver, kung hindi mo na-visualize, ang inyong abang lingkod ngayon ay naka-long sleeve. Kung baga sa iba, naka-Amerikana. Dahil nga po, ngayong araw pong ito ay isang milestone ang kaganapan sa aming kumpanya dito po sa Manila Broadcasting Company. At sa iilang minuto na lang po at may magaganap pong programa. Ayan, dito po sa aming himpilan. Ayan, for the entire Manila Broadcasting Company. Ayan, kaya shout out po sa lahat po ng mga clients, sa lahat po ng mga bumisita po dito kanina. Sobrang busy kanina eh. Kaya ngayon lang medyo nakakaluwag-luwag na tayo. At syempre, higit sa lahat, nakakain na. Kaya wala muna si Duday kasi bawal ang batang pag-alagala dito. Eto na, pag-usapan na natin to! Pinusuan ng mga netizen ang elementary teacher content creator na si Teacher Jeric Maribaw matapos niyang magpalitsong baboy bilang breakfast sa kanyang mga estudyanteng naninirahan sa bundok. Wow! Anya naisipan niyang magpalitsong baboy dahil bihira lamang daw silang makatikim ng ganitong klaseng pagkain. At makikita din po habang naghahain at nagsisilbi ang guro ay may gawain po sa mga bata. Kinakailangang sagutin nila ang tanong na, sino sa classmate mo ang gusto mong sabihan ng sorry at bakit? Apakaganda! Yahoo! Okay, Tang, logican na natin to, Tang! Ay, sige, wag mo nang patagalin! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, alam mo, boards, yung ganitong klaseng content dapat ang kinukonsume nating mga Pilipino. Di ba? Ako, wala akong issue dito kahit sabihin ng iba na ay ginagamit lang yung sitwasyon for views. Yes, nandun na tayo, it's a fact, but nakikita naman po natin na it's someone to follow, di ba? Dahil pareho pong nagbe-benefit, hindi lang both sides, kundi yung three sides. Hindi lang both sides, triangle pa to. Unang-una, sino bang magbe-benefit dito? Unang-una, syempre, yung teacher. Para maparami yung views sa kanyang ginagawang mga content. Pangalawa pong magbe-benefit po dito is yung mga estudyante dahil makaka-experience po sila ng mga hindi pa nila na-experience. And third, tayo pong mga manonood na nagkukonsume ng video kasi we'll learn from it at pwede palang gawin yun na hindi ka gagamit ng kung ano-ano kagaya ng ibang ginagawa, yung magpapalibing ng buhay para sa views. Diba? Yung si Boy Tapang, kakain ng tain ng pusa para sa views. Diba? Yung mga ganyan, merong ibang ang ginagawa pa mga kabisyo gagawa ng malaswang music video para panoorin, pag-usapan.
O ayan, kundi nakasuhan pa. Diba? Ito ang tamang influencer. Kaya hats off sa iyo, teacher. Tuloy mo lang yan in doing a content. Sa Sokmed po kasi, ano bang dapat nating i-consider for us to influence in a positive way? Well, ganito lang yung mga kabisyo. As a content creator on social media, influencing in a positive way requires careful consideration of your content, messaging, and engagement strategies. Ito po ang ilan sa mga factors to consider. Authenticity. Ayan, dapat genuine po ang pinapakita mo. Hindi mo niloloko yung mga followers mo. Dapat positive ang messaging. Dapat responsible ka rin din sa content. Yung merong iba na wala siyang pakialam, basta maraming views, go lang. Hindi po pwedeng ganun. At importante sa lahat, to educate and inform. Hindi yung kagaya ng ginagawa ng kapitbahay mo na pinopost niya sa Reels, di ba? Habang nagluluto, nagsusumba, tapos pag pinagpawisan niya, yung pawis niya, yun yung ilalagay dun sa niluluto niya, parang asin. Aragoy! Paloy ka! Oras natin! We got 35 minutes after 7 o'clock. 9 minutes and 55 seconds before the big event dito po sa Manila Broadcasting Company. Good evening, Metro Manila. This is Love Radio. Sasakyan si